Magandang buhay mga IVFC kids! Alam nyo ba kung ilang titik ang meron sa English alphabet? Alam nyo rin ba kung kailan ginagamit ang maliit na titik at malaking titik? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa videong ito. Umpisan natin ang lesson sa awiting ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Ang English alphabet ay merong 26 letters. At ang Filipino alphabet ay meron siyang 2 extra, kaya 28 letters altogether. Mas madami ng 2 ang Filipino alphabet, ng at saka enye. Dahil mas madalas natin ang paggamit ng small letters, ito ay ang una nating tatalakay. Ang capital letter ay ginagamit sa unang titik ng mga pangalan ng tao, lugar, pangyayari, at sa unahan ng bawat pangungusap. Sa lahat ng pagkakataon, ang gagamitin natin ay ang English alphabet upang tukuyin ang mga titik o letra na gagamitin sa discussion. Gaya ng letter A o titik A. Pero sa tunog, gagamitin natin kung paano ito binibigkas. Gaya ng A. Naintindihan ba natin? Letter A. Letter B. Letter C. Letter D. Letter E. Letter F. Letter G. Letter H. Letter I. Letter J. Letter K. Letter L. Letter M. Letter N. Letter O. Letter P. Letter Q. Letter R. Letter S. Letter T. Letter U. Letter V. Letter W. Letter X. Letter Y. Now it's your turn to read the small letters of the English alphabet. Kindly read it aloud.
Bagamat hindi pa natin i-discuss ang big letters, gusto kong ipakita sa inyo kung ano-ano yung mga big letters ng English alphabet. Inuulit ko, ang big letters ay pangkaraniwang ginagamit sa mga pangalan ng tao, lugar at pangyayari. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.